So for today's video, we will make a puto cupcake. So yun na lang, kikita nyo naman ang mga ingredients dito. So yun na, mag-start na po tayo. So yun ay puto cupcake. I will produce to you a recipe and the ingredients. The ingredients why we need is like egg, white sugar, and cake flour, and also calumet or baking powder, and some added water kind of thing. Today we start about to butter mixture. Sa butter mixture, binubuo ito ng mga dry ingredients, katulad ng cake flour, white sugar, and baking powder. Now, I will introduce to you and I will see to why the proper sifter or proper. So, tingin natin guys na sakto na yun na sift natin flour. Gawin na natin is mag-sifter na tayo na base dun sa hiningit na natigil sa ingredients. Ang hiningit sa procedure natin ay kailangan natin ng 1 in 1. Level of paint spatula. And after, aside. May 1/2 cup na tayo guys at kailangan natin ng 1/2 cup. Ngayon naman ay pagpapatuloy natin ang ating gawain sa paglulusok. Ngayon, ipapakita namin sa inyo kung paano naman ngayon isip ang ating white sugar. To remove the lumps. After we sip the white sugar, and we will go to proceed to another procedure of baking. At kapag nakita lang natin yung pig-sip natin na white sugar na na-estimate natin na sakto na sa ating agtop na ingredients na so-called sukat. Mag-measurement na tayo ng, bali kasi dalawa measurement ng white sugar ang ating gagawin. Yung isa para sa meringue at yung isa para sa butter mixture. At sa butter mixture, ang kailangan natin is, bali, 1/4 cup of white sugar, ay 1/2 cup white sugar, and sa meringue is 1/4 cup white sugar. And after, level the spatula, level of the spatula. Set aside. And then next is 3/4. Now is while wala tayo ng accurate measurement ng 3/4 cup, gagawin natin is added. Gagawin natin is 1/2 plus 1/4 equals to 3/4 cup of white sugar. Again, level of love ng spatula. And set aside. Now dahil kulang pa yun, kailangan pa natin mag another sip ng white sugar. At one.
Now again, let's continue the measurement. May nauna na tayo guys na 1/4 cup of white sugar. Ngayon, ipapatuloy na natin pag-measurement at kailangan na lang natin is 1 half. Ngayon, nag-measurement na tayo ng 1 half cup of white sugar. Again, level off lang natin ng spatula. Ayan, pakatapos, let us set aside. Ngayon, ang atin naman susukatin ay baking powder. Ang kailangan natin sa baking powder is 1 1/2 teaspoon. Ngayon, nandito lang sa akin ngayon, measurement is 1/2 teaspoon. While wala tayong 1 teaspoon or 1 tablespoon, magawin na lang natin is added na lang tayo. So, ang kailangan natin 1 half, para magkabuo tayo ng 1 1/2, kailangan natin ng 3 sukat na 1/2 teaspoon. Sukat na tayo. Level off again ng spot. So lang. After that, set aside. Again. Set aside. Yan. So, tingin ko natapos naman natin ang lahat na gawain sa dry ingredients. Ngayon ay mag-proceed na tayo sa paggagawa ng butter mixture. Magsusukat tayo ng water. Kailangan natin ng water is 3/4 cup of water. Ngayon is wala tayong measuring liquid glass. Ang gagawin natin is substitute the measuring liquid glass. Ang pag-substitute natin guys is 3/4 cup is equivalent to 1 1/2 cup of water. Now ngayon is gawin na natin. Ayan. Pagkatapos, set aside natin. Set aside. Gawin na natin ang butter mixture. Sa butter mixture is kinakailangan na natin yung mga atin na prepare na mga samtang. Katulad ng water, cake flour, white sugar, at baking powder. Ngayon ay, ang gagawin lang muna natin is add the all dry ingredients. Pag sinabing add, mix lang natin ang lahat ng dry ingredients. Mix. Mix. Using wire whisk. After while adding all dry ingredients, kapag nakita natin na mix na, dahan-dahan o alternate natin ilagay ang ating topping. Topol. Haluin ating butter mixture at pag-proceed na tayo sa mirror. Ayan guys, painitin muna natin yung tubig sa spin. Dapat kalari lang ang apoy para hindi maagahan ang apoy. So next, gagawin natin yung mirror. First is, separate natin yung egg white sa egg yolk. Thank you.
Ilaw pa natin, ibig na, hit, mix it. Hanggang maging, skip, skip. Ayan na, ngayon nakita natin, stick na at smooth. Ayan, pwede na, ayos na yan. At ngayon, gagawin na natin is added the meringue and butter mixture. Ngayon, ang gagawin natin is add the butter mixture to meringue mixture. Gagawin natin na types of folding is cut and fold. Ngayon, add the story of the butter mixture. Cut, fold. Gayon lang. At kapag natapos ng cut and fold, huwag natin i-overbeat or over mix, baka ang ating air bubbles ng ating meringue is bumagsak. Kapag bumagsak yon, ang ating puto is bagsak na rin. Kaya kapag nakita natin na ayos na, at sa tingin ko ayos na to, kaya atin na titigilan ang ating pan-cut and fold. Ang purpose nitong tela na to para hindi siya matuluan ng tubig, kasi once na natuluan siya ng tubig po, na anuan siya ng tubig niya sa puto, din na siya aalis. So yan, a few moments later. Open up your